Good morning everyone. Ako po si Anami Antonio Santos. You can call me po Miss Santos. One of the social worker here in the Home for Hope Foundation. So, ang foundation po namin ay tumutulong po sa mga taong di na kayang makipag-deal po sa kanilang problema to the point na nagkakaroon na sila ng emotional stress, anxiety, or worse, depression. Which is yung depression is kailangan po nating solusyonan dahil ito po ay napakalaking problema. So, basically, our priority for our clients is their mental health and also is to help the well-being of our client. At kaya po kayo naririto is because all of you po ay lumapit po sa aming tanggapan to join this group work session. At laki pong pasasalamat ko po at ang aming foundation because you give us a chance to at least lessen all your burdens at dun sa mga problema pa po na inyong kinakaharap sa buhay. If may katanungan po kayo tungkol sa akin po or sa aming foundation, ay huwag po kayong mahihiyang magtanong. If wala naman po, we can now proceed po. So, maaari po bang magpakilala na ang isa't isa? Ang kanilang pangalan, edad, at bakit nyo po naisipang sumama po sa aktibidad po na ito? At maaari nyo rin po ba na maibahagi ang inyong mga experiences or yung sitwasyon nyo po na meron po kayo at bakit po kayo nagsasuffer sa ganitong problema po. Gusto ko po na maikwento nyo lahat at hayaan nyo po maging inspirasyon po kayo ng bawat isa po na naririto po sa ngayon. Ako pala si Cornelia Malero, 19 years old. Nagtatrabaho bilang self-clerk. Ang best naman po siguro yung condition ko. Ako po ay may flip o mas kilala sa ngongo. Elementary pa lang po ako. Lagi na akong tapulan ng tukso. Lagi kong sinisikawan ng ngongo sa kalsada. Sa classroom, para ipahiya ako. Umabot yun hanggang high school, hanggang third year high school. Naisipan ko komento kasi hindi ko na nagkakayanan ang mga papubuli ng mga classmates ko. So tuwing nagre-recite ako, ginagaya ng mga classmates ko yung sinasabi ko. Tapos, hindi man lang ako magawang ipagtanggol ng kuro ko. So tuwing uuwi ako from school, magugulat na lang ako na may sasabok sa likod ko. Tatakbo sila at isisigaw na ngongo. Kaya pahinto-hinto din ako ng pag-aaral kasi iniisip ko talaga nun ayoko na pumasok sa school. Muntik na nga ako magpakamatay nun sa sobrang lungkot. Nagpapaka-overdose lang sana ako ng gamot. Hindi lang ko, pero third year house ko pa din lang natapos ko. Kakapabalik-balik ko sa aswala. Ngayon, pinabuti ko na lang magtrabaho kasi iniisip ko baka sa trabaho wala na mapuli sa akin. Pero mali ako. Nung nagsimula ako magtrabaho sa isang convenience store na pinagtatrabahuhan ko ngayon, nung una okay naman yung worksmate ko na until after a week, hindi ko alam kung saan dyan nilang pinaparinig pero rinig ko lahat ng mga panunukso nila sa akin. At lagi akong pinagtatawanan. Akala ko okay na ang lahat. Pero bumalik lang lahat ng mga masasakit na pinagdaanan ko. Wala naman ako balak namali sa mga ganito. But my mom advised and convinced me so I just hope na makakatulong to help me deal with my emotion. That was really saddening. But you know, Con, kahit ganyan ka, you are very important person. You have a value. You are very important to other persons, especially to your family, friends, and of course to our God. So, that is what really matter for now. So, I wish na may masasabi pa ako ngayon, but for now is let hear pa yung iba pang story nila and let inspired together dun sa kanilang mga story.
So, please, sino pong gusto mag-volunteer? Ako na po muna ang sunod. Ako si JV Iniego, 26 years old. And nakakaranas ako ng discrimination dahil sa mga tattoos ko sa katawan. Kwento ko lang how my being a tattoo lover started. Noon pa man, in love na ako sa mga tattoos, but afraid to get one kasi mapapagalitan ako ng parents ko. They said kapag 18 na ako, bahala na daw ako. And when I turned 18, I got my very first tattoo sa aking dibdib, and it's so huge. Super over siya kapag nagsasando ako na pakagaan sa feeling kasi all my life yun ang gusto ko, yun ang pangarap kong gawin. Nung una, it was normal naman and never experienced anything bad because of my tat. And then, nadagdagan siya na nadagdagan. Like, tignan nyo kung ngayon, kung hubarin ko yung jacket ko. Ayan. Yes, this is how I'm obsessed with tattoo and it feels so good kasi na-express ko sarili ko sa ganitong paraan. And then one time, I went to beach with no shirt. Nakasalubong ako ng bata. She smiled at me and so I smiled at her too. And then her mom came and relentlessly pushed me and said na lumayo daw ako sa kanyang anak. So I'm just like, wow, bakit? Ano bang ginawa ko sa kanya? Ano ginawa ko sa anak niya? And it was followed an incident sa isang tren na sinakyan ko. Everyone's avoiding me and looking at me na para ba ako criminal. The way my looks changed because of tats, it was just how fast turned my life from up to down. I was so happy kasi I get to express myself the way I love the most, and then it's now torturing me. Every time I wake up, I do not how to deal with life anymore. Parang criminal na din tingin ko sa sarili ko at gusto ko na lang mawala. I honestly do not know how to express what I feel right now, but one thing's for sure, I'm not okay. That is so sad to hear. You deserve a life. You deserve to enjoy your life. Sana hindi ka pagod at wag tayong magpapa-apekto sa mga tao. Wag tayong magpapa-apekto sa kanilang mga sinasabi. At wag tayong susuko sa hamon ng ating buhay. So, continue lang dapat natin yung ating kaligayahan at yung ating pamumuhay. I'll go next. Hi, I'm Joyce Villanueva, 28 years old, and I'm having a dark skin color. I know some of you were thinking, ba't ako maitim? And it's because my father is an African. I grew up in Africa with my parents until my father died when I was 25, and then me and my mom decided to go and reside here permanently. The moment I reside here, that was all my life became miserable, and more miserable because my mom died too a year after we moved here. It was really hard for me to adapt here all alone and knowing for the rest of my life. Life would made it harder for me because I always experienced being disrespected because of my skin color. They would laugh at me, catcalling me like negra, pusit, and anything dark that represent me. I've been living just 3 years here and now it feels like hell of a lifetime. Establishment wouldn't hire me because of my skin color. They wouldn't allow me to enter an establishment without checking my bag, but others are exception. Ako naman po. Ako si Jonalyn, 45 years old na at ako ay pinanganak na isa lang ang paa. Kung discrimination lang din siguro pag-uusapan, siguro kotang-kota na ako sa buhay. Nasanay na ako, naging parte na ng buhay ko. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi na ako nasasaktan, hindi na ako napapahiya, hindi na ako naawa sa sarili ko. Sobrang hirap kumayod kung ganito ang kaligayan. Gustong-gusto ko na magtrabaho pero walang opportunity sa mga kagaya ko eh. So, yun na siguro yung kinakalungkot ko, yung pagiging inutil ko habang buhay. Walang silbi. Kaya nga siguro, hanggang ngayon wala nang tangkang ma-inlove sa akin eh. Kasi nga, ganito yung condition ko. Sarili ko na nga lang, hindi ko pa kayang buhayin. Sobrang nakakalungkot kasi
Simula nang magkamali ako sa mundong to, ang kinakatakot ko ay mabuhay ako na nag-iisa at walang kasama. Ako po si Marjorie, 56 years old na at meron po akong 3 anak. At ako po ay may kondisyon na tinatawag na dwarfism. Opo, sa edad kong ito na 56 years old ay ganoon na rin po katagal yung kalagayan kong ito. Kinakaya pa naman sa awa ng Diyos. Pero tulad ng karamihan sa inyo, bata pa lang talaga is nasanay na ako sa pangungutian ng ibang tao or yung pambubuli nila dahil sa kalagayan ko. Pero hindi naman naging hadlang yun para sumuko ako sa buhay. Nakapagtapos pa naman ako ng college at ngayon meron na akong 3 anak. Nasawa din talaga ng Diyos is hindi nagkaroon ng kondisyon na gaya ng sa akin. Tumanda na ako ng ganito pero hanggang ngayon talaga nababastos pa rin talaga ako dahil sa physical na kaanyon ko na to. Sa palengke, sa simbahan, sa park, lahat lagi ako napagtatawanan. Sabi ko nga kanina, tumanda na ako pero kinaya ko. Pero hindi na katulad na ngayon na may anak na ako. Nung namumulat na sila sa realidad na yung nanay nila hindi nilirespeto ng ibang tao, palaging napagtatawanan. Sabi ko sa sarili ko, ito yung kinakatakot ko yung madamay yung mga anak ko. Takot ako dahil ayaw kong pati sila madamay. Mahal na mahal ako ng mga anak ko. Handa silang makipag-away para ipagtanggol ako. Ayoko naman maging tulad sila sa mga taong nangungutya sa akin. Ayoko silang maging masama katulad nila. Yun yung nagpapahina ng loob ko yung kung bakit hanggang ngayon talaga iniisip ko sana hindi na lang ako pinanganak ng ganito. Kung bakit naiinggit ako sa ibang mga magulang na walang kondisyon ng gaya ng sa akin. Nandiyan din naman yung asawa ko na mahal ako at sumusuporta sa akin. Pero mas kinakain din talaga ako ng mga insecurities ko as a parent dahil sa kondisyon na meron ako. Now, I would like to everyone to share and voice out their story. We will surely admire your courage and bravery to share your experiences. Sa ganito pong paraan is makakatulong to para mailabas ang iyong hinaing sa inyong mga pinagdadraanan or sa inyong problema. And also, it is a way para mas makilala at maintindihan ninyo ang bawat isa't isa. So, bawat isa po sa inyo ay may iba't ibang mukha, may istorya or experiences at problema na kinakaharap sa ating buhay. And I hope na maging way kayo para ma-inspire nyo yung bawat isa't isa. So, for the next activity po ay magkakaroon po tayo ng reflection. Kung saan ay let you to reflect about sa experience po ng mga kasama nyo po na kanilang shinare at hayaan nyo pong maging motivation and maging lesson nyo po ang bawat isa. Ako po muna, una. Ano yung kapag ang salita para i-describe kung kaano kahirap ang mga pinagdaraanan. Umabot na ako sa point na magpakamatay dahil sa problema ko. I almost asked God na bakit ganito ako, makakaranas ba ako ng discrimination pang others kung sakaling hindi ganito ang kondisyon ko. But after na marinig lahat ng experiences, challenges na pinagdaraanan ng bawat isa sa atin, I realized na kahit sino at ano ka pa, ano mo lang kondisyon mo para may mga tao talaga na hahamak ka para subukin ang katatagan at paniniwala po sa sarili ko. The only thing I know that you can do is just adjust the way you think because you cannot control what others think about you. That kind of discrimination na naranasan ko is sobrang nakakapanghina. Umabot pa sa point na I ask no one but myself kung ako ba yung may pagkakamali or sadyang mapanghusga lamang ang mga tao. I feel so helpless. Bakit parang ako lang yung nakakaranas ng mga ganito? And then hearing all your experiences and your own reasons of suffering, I have realized 2 things. First is kapag naiiba ka pala sa ibang tao, mahuhusgahan ka agad.
na ang physical appearance mo pala ang magiging basehan ng mundo para hindi ka paboran ng mga tao. Ang pagkakaroon ng disabilities and kakaibang features sa katawan ay ang pagtanggal sa iyo ng karapatang mamuhay ng normal. Ang pagkakaroon mo ng ibang kulay ang magsisilbing tatak upang ma-isolate ka sa mga taong may mas pabor na kulay na balat. Yung makakaramdam ka na lang ng takot sa tuwing ibubuka mo ang iyong bibig. They should know all of this kasi meron din tayong sariling feelings But it seems like they're not even bothered at all. Dapat meron silang pakiramdam na dapat namumuhay din tayo ng normal kagaya nila. And at the end of the day, bakit parang tayo pa rin yung kailangang intindihin sila? So I'm next. Having this dark skin color is like a course thought that I wasn't even believe before, but after all those discrimination and humiliation, I started to believe in it. What a shame. However, it was so odd for me seeing you all in here with me, completely different with each other, but our experiences made us all the same. It's like staring at myself in front of the mirror as I can see myself with all of you and those eyes reflecting mine which couldn't hide what we truly feel inside. I have never been so disappointed like this. Like I said earlier, kung tungkol lang naman sa discrimination ng usapan, siguro sinalo ko na lahat. Living with this kind of condition is like a curse na dadalhin ko na lang siguro hanggang kamatayan. Hindi ko alam kung may opportunity or may pag-asa pang isang katulad ko. Pero nang marinig ko ang inyong sides at experience, masabi kong hindi lang pala ako pinagkaitan sa mundo. Sobrang nakakalungkot na karamihan sa atin ay nakaranas ng discrimination. At itong discrimination na to ay nagkaroon ng malaking epekto sa ating pagkatao. Ako naman, katulad ng sinabi ko kanina, 56 years na akong nabubuhay. Siyempre, dala-dala yung mga pang-iinsulto at pamamaliit ng ibang tao. Lumaban naman ako pero ano nga bang inaasahan ko sa laban na yun? Nag-iisa lamang ako laban sa daan-daang pang-iinsulto ng mga tao. Siyempre, talong-talo ako doon. Pero at least, sinubukan ko. Yun naman yung mahalaga doon Niisip ko na napakaswerte ng iba sa mga taong ipinanganak ng normal. Pero may mga katulad ko rin palang hindi pinagpala at pinagkaitan. Yung marinig lamang yung mga pinagdaanan nyo dahil lang sa naiiba kayo. Siguro nga pasortehan na talaga sa buhay. Kung wala kang kapangsanan, kayang-kaya mo mabuhay na may pantay na karapatan bilang tao. Hindi katulad natin. Isang nakakalungkot na realidad para sa atin talaga ito. So, I hope through reflecting your situation with each other, it will help you to know your values of being unique. And being unique of yours, it will help you on your ways to find the fairness in this world. So after that story sharing, I want to ask each of you, which is among those stories and experience you all have, sino or kanino kayo nakakakuha ng motivations and inspiration, and why? Okay, I think I'll go first. I think all the stories we have are all inspiring because even after all of that discrimination, we are still here. We make it here, not like the others who took the easiest way to escape this kind of torture. And it's sad, but I just wanna say that na-inspire ako sa story ni Joyce because I think we have the same situation when it comes to our problem. We feel the same thing of being isolated from everybody, and even after that, she can still manage to live here with those discrimination. And I just want to say that I'm so proud of her. I'm so proud of you, Joyce, and sana maging mas strong ka pa. Just
like the others here? Ako naman, siguro na-inspire ako kay Camille. Yun ay dahil pareho kami ipinanganak na disabled. Ramdam na ramdam ko kasi yung hirap na pinagdaanan niya kahit sa pamagitan lamang ng ginawa namin na story sharing. Ramdam ko din yung takot at incomplete na nararamdaman niya, pero bilib ako sa tatag na meron siya. Pinarealize niya lang naman sa akin na walang tutulong sa amin kundi yung mga sarili namin. I'll go next. So, I like the story of Conilyn because it's so inspiring. Being born with that disability is like living with so much discrimination and humiliation. They said we can lessen our pain by telling it to others. So, how would Conilyn do that without fear of being loud? It's so scary. So, seeing Conilyn here with us is like giving me the courage and inspiration to move forward and to know the beauty in my color. Lahat naman ng nag-share ng stories is nakakapulot tayo ng inspirasyon, pero mas nakapukaw sa akin ang istorya ni Skyet naman ay, yes, nakakaranas siya ng discrimination at insecurities, but still, hindi iyon naging hadlang para sumuko sa bahay. Ngayon, paano may makaanak siya, instead na pumatol sa sinasabi ng iba, nakukuha niya pa rin magpakumbaba for the sake of her children. Okay, ako naman po ang next. I guess sa story ni Conilyn ako na-inspire at mas nakarelate because just like Conilyn, na-experience ko rin po ma-discriminate just because of my condition. And based on my experience, sobrang alam ko po na hindi madali at sobrang hirap harapin yung pangungutya ng ibang tao. And ang malaman at makita na nandito siya ngayon ay isang malaking motivation din para sa akin na magpatuloy sa kabila ng kondisyon na meron ako. That was all great. I admit that you all did your best and I admire you all for that. The courage, the bravery you all have shown to us, the will which made each of you to make it here, that was a good starting point for the successful of these sessions. You see, you all have the same problem to deal with, which is the discrimination. So I gathered you all here for us to work as a group. Everyone had been shared their experiences, their hardship, struggles, and how they live with those discrimination and humiliation. So we will overcome that as a group. You all share your own problems, as I want you to all trust each other, and we will use that to build our relationship with each other so that you can make it all. So our first sessions will be in here, and I expect to see each of you for our next session next week. So I will just follow up you regarding to that commitment and how each of us or each of you will improve in your issues. So thank you everyone. Thank you for coming. See you next session. Thank you.